So pakita natin, ito yung ating wire. So red means positive side. So kung positive yung connector doon, positive din to. Tapos syempre negative yung pinakaulo niya para pumasok. So yan, ito ikat natin yung wire dito. Tapos gamitan natin ng ating MC4 crimper. So yan. Then ito yung ating ulo. Huwag na nating baklasin isa-isa. Normally kasi yung iba pag bago inabaklas pa to. So mahirapan lang kayong magbalik ng rubber. So pwede mo na siyang i-shoot. Then kung maririnig nyo, yan, so sure nyo pa rin kahit nag-click na hindi maugot. Kasi minsan maliit na bagay dito nagkakaproblema. So yan, higpitan natin maigi. So dapat may MC4 spanner, kaso medyo malaki tong MC4. So mamaya natin na mahigpitan. Kalimutan natin yung spanner sa baba. So mamaya double check natin to. Sure na mahigpit kasi yung tubig yan ang magiging problema. So ayan guys, so positive yung ating panel, yung ating pinaka pin connector positive, then negative yung ulo. So pansinin nyo, seal dyan, may rubber para hindi pasukin ng tubig. So waterproof. Yan. Ito ang pinaka-importante talaga, maliit na bagay pero napaka-importante. I-double check ang MC4 connector. So mamaya ipapa-organize na natin yan. Papatali natin sa ilalim. Papa-clip. Tapos ipatali para maging maganda. Okay guys. Dito tayo dun sa kabila. So guys, kung positive doon, dito tayo sa negative side. So yan, tinanggalan na natin ang balat. So using cutter, so tinanggalan na natin ang balat. So kukunin natin yung head connector kung negative yung dulo nito. So yan, kita natin negative. So negative din yung ating pin connector. So gawin natin, pasok natin yung pin, pisilin natin ng konti para yan, sikrim na natin. So yan, napakaigpit yan. So sure natin ang ating pin hindi siya tatanggal. So ayan, ito so normally tinatanggal pa ng iba to. So ayan ulit, hindi na kailangan, shoot na lang natin to. Then dinig. So sure pa rin natin hindi porket naka. So ayan, kailangan mahigpit para hindi bumana yung tubig. So ayan, normally may spanner tayo dito. So kukunin natin yung spanner. Nakalimutan natin sa baba. So ayan guys, kung negative yung connector dito, positive naman para pumasok. Pero yung pin connector natin, kung ano yung nandito, negative din. Positive din yung pin connector. So ayan guys, thank you.